May pagpanapon po kay kayungan. Pagmulantahan pong ini ing nobenar, panalangin, kingkakatang patulunan Santa Monica. Talakad na po. Siklod tamo po. O Diyos ko, sumahap ka po ka na ako. Ginuko, mirapal ka pakasopan mo ko. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Pamanisi, itamangan po. Ginukong Heso Kristo,
Diyos ning kayapan, ipaning pakalulu at ginuning sablantula. Ika po sa salpantayanan ko, king mabilog kong puso. Ika pong panaligan ko at paninasan, king sablang panganib at kalipitan ko. At ika naman po ing palsindan ko, keteng hanggang agyo na ring pakakalulong lelangan mo. Anti mo po akong esukat marap, king kakamal-kamalan mong katasan. Uli nin dakal kong kasalanan, ama kasumami karing mal amata mo. Makasakap ko po karing mal abitis mo. Ani ko pong sisising manyawad pakalulo, ampong patawad king sabla kong kasalanan. Uling balo ko pong matalastas, kingi ka po kapilanman, e may isakwil impusong sisisi at magpakumbaba, at uling balo ko naman, pingi ka po king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, ae mga intuliran. Uli ning kailang danlob at kapaliwasan. Anti mo ing pamagkala mo kang Patricio at Agustina ay asawat anak ng Santa Monica. Alang-alang king masapsap akedunana keko. At alang-alang naman king dakal aluwang bibo na king ulira. Magdalita ka po, Jesus aginuko. Pagkala mo sapo kako ing patawad ning sablakong kasalanan, ayaduan ko keko kaniting novena. King pamamilatana ning indukong Santa Monicang pagsantungan ko, apat ing sablakong kabalatungan at kasalanan, amilabas. King maragul akababanlob, panyawad kong antawad keko, at nga ko king sisisyan ko, misan at makalilibo, ing pamikasala ko keko, at tatanto kong matibe, enamyuman mikasala, king kasopa ning kekang mal agrasya. Pagkalam mo sapo kako, ing pamagparating susuyo keko, angga king kamatayan ko, ing pamakikasi keko, at mal mong grasya, akal mandakang akit apong nabangnan, kayang kinligaya, kaya benin Joseph pat Espiritu, mangga king ngalanangga. Panalangin king Aldo kang Santa Monica, itamangan po. Maligayang patulunan ding Indo, o Santa Monica ang asawa ng Patricio, at Indo ning emunanon doktor, at tipani Santa Iglesia y San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon ko keka iting nobenaryo. Uli ning pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapaning ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pongpenganak, ameng waglit, uli ning kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak do. O maligayang Santa, ampat ika po, balo mong penibalan, impibale-bale mo, at katubale pa, king ekalaraw mong pamanyapot king kabanalan. At ayam muyot mo naman ing sinta ng Patrisyong sadyang palpimwa king ganakamo, kamong lub at kapibabatan. At iya Agustin naman, apalako miya naman alub, king lugod mo pamanalangin, luwat pamagpenitensya. Inyasat pigmulalande ding metobalayan, ing pibale-bale mo, uli ning karatunan apamiaga-agayo, at uli na naman ning masampot mong pamanaral, karing katubale mo. Magdatila ka po, malugod ming Indo, baligdan mo naman sa ading pibale-bale mi at katubale, banakeman mong dumaton at mikakasundo, at esa maging mayuyuman, itang karatunan ang masakit ng penabilin kaya kata, gining ginutang Heso Kristo. Yapin itang karatunan, apapakit mo kaya kami, king pibale-bale mo. Panyawad mo kesa, ketang ganakang bininyagan, abi naming kami silan king BAT.
kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayamang kang Jesus. Kanitang pamanikat at pamanyasat king pibale-bale, at lalo-lalo na kanitang pamanaral karing anak, ay antiking mga latilapat malalagwalang amuyutan. Inyapin mo in demonyo, pisasakita nung siran. Dapdan mo sapo, king ela mauwili, king kaparangalan akapad ng bina ring kayanakan. Lune, miela sa aking akalarong takot king Diyos, apanibatanin to niya kabyasnan. Banting upaya king pangabiyaming mikakasundo, at misasandop keti, apalaran ming miyabi-abi mo naman kayang banwa, anti mo ing pamiyabi-abi yung ini, ikoning asawa mo at anak, at kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alananga, yanasa. Kamumulan Ayaldo, kasalpantayanan ng Santa Monica. Itamongan po. Maligayang indung Santa Monica ang kekeng pintakasi, uli na wari po nitang matibay mong kasalpantayanan, iba't pa king kenakan mo, king bagay-bagay ang makarkil king Diyos. Inyasat pignasan ming tintunan, indalaning kabanalan, baming apanginuan, itang Diyos ay bataning biyata mo, at ning keganagana. Panigya pumipuki ako, king yawad mo kaya sa akin Diyos, mabiya kasalpantayanan, at misna king dapat amayap, ating biyemi at asal, akabagay na sa ning kasalpantayanan ay tinan. Nga mo nawari o indumi, pakirasan mo sa akin kami, ing grasyang itinan, lalong-lalo na ingadwan mi kaya ka kaniting novena, at makakayap naman kaya kami, yanasa. Ngini po king kataymikas ang bilantala din grasyang boritang nabangnan, king pamamilataning kaya katang patulunan ni Santa Monica. Ipamiya sa banwa, misang banilagyo mo, datang kaya kaming kiyarian mo, mi pamintuan nilub mo kay tesulip ante banwa. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuwat sukya ka, huwan kakaring sablang babayi, at niya pa naman, imbungan na ningat san mi Jesus. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ipami at sa banwa, misamba ni lagyo mo, datang kaya kaming kerian mo, mi pamintuan ni lub mo kay tesulip ante banwa. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuwat sukya ka, nuwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningat san mi Jesus. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ipami at sa banwa, misamba ni lagyo mo, datang kaya kaming kirian mo, mi pamintuan ni lub mo kay tesulip ante banwa. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginuwat sukya ka, huwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, imbungan na ningat san mi Jesus. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu.
Panalangin ang kapupusan King Aldo. Itangan po. O mapamakalulong Diyos, tulara ding malungkot at biyading manalig kaya ka. Ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman indakal alwa ng Santa Monica. King pamibalik loob ng anak ng San Agustin. Pagkala mo sa po kaya kami, uli ning pamamilitanda ilang adwa. King tangisan misa ang kekeng kasalanan, at apakirasa minamansa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ning Ginoong Jesucristo ang anak mo, kambe mong mabibiye amanibala, ampo ang Espiritu Santo, yan asa. Talakad na po. Kinlagyan ng ipa, ang puaning anak, ang puaning banal na Espiritu. Amen. May pabingi po.
Maya pagat panapon po kaya kayo man. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan ka niting misa, pakiabeta na naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Monet Kapulong, Jose Pepe Hison, Jet Manalang, Joe and Rose Tolentino and family, Nestor and Mila Ibay and family, Hector and Myrna Quezon and family, Mercedes Nukup and family, Abilina Bonus and family, Sonia and Des Villanueva, Gina Kapulong, Lilian and Ray Antonio, Baby and Noel Kapulong, Boy and Bajun Kapulong, Anding and Boger Kapulong, Nelia Gonzalez, Norma Aguas, Luz Briones, Edna Villamor, Monet Gutierrez, Medi Cortez, Gloria David, Mr. and Mrs. Marvin Manarang Malyari, Mr. and Mrs. Eric Ocampo, Remsel Lugtu, Mr. and Mrs. John Paul Manaloto, Mr. and Mrs. Edwin Aguilar, Mr. Bienvenido Di Maun, Zenaida Di Maun, Peter Castro, Alona Castro, Kenneth Pamintuan, Mr. and Mrs. Bernie Aldana, Mr. and Mrs. Robert Supan, Mr. and Mrs. Adrian Senso, Mr. and Mrs. Jerry Esguera, Mr. and Mrs. Romeo Dison, Mrs. Norma Dancel, Mr. Gary Garrido, Miss Susie Flores, Mr. and Mrs. Ernie Nasal, Mr. and Mrs. Robert Manalang, Mr. Prudencio de la Cruz, Mrs. Vilma Guevara, Mrs. Tinang Punanan, Mr. Marvy Tolentino, Marites Padilla, Villamor and Risa Tolentino, Princess Sarmiento, Rose Castro, Rudy Macabali, Rhea Mabante, Marites Natividad, Winston Kaludliw, Joel Perez, Cel Reyes, Arcel Punsalan, Nina Serrano, Maida Manalo, Mark Anthony Lising, Dr. Luisito and Bang Bismanos, Ruben Castillo, Corazon Santos, Maricel Valencia, Cherry Sibal, Roger and Irene Amio, Bebot and Dison and family, Greg and Beth Baligod, Arceli Lansangan, Rosemary Punsalan, Joji Yabut, Lower Velasco, Shamin Torres, Mark Ocampo, Raisa Marie Calma, Lita Luna, Augusto and Brenda Manalo, Maria Bianca Langsang, Sean and Bebing Langsang, Nestor and Elena Balbuena, Sianang Pineda and family, Estelita Naesa and family, Paul and Lolit Barin, Joyce and Carlos Ginto, Amelia Perez, Elsie Musni and family, John and Derek Tumang and family, Odette Grace General Merchandise, Hacienda Garcia Resort 7 Hotel, Pablo Macalino. Special intention, Ditch and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Rosel Montemayor, Jesseret Peñaranda, Manarang, Engineer Jerry and Mrs. Jerry Vino and family, Engineer and Mrs. Antonio Mercado and family,
Mr. and Mrs. Lamberto Santos and family, Mr. and Mrs. Policarpio Permejo and family, Mr. and Mrs. Torquin Basa and family, Mr. and Mrs. Weng Lacanlale and family, Miss Julieta Maniti and family, Brother Ronald and Mrs. Alice Reyes and family. Kapasalamatan da naman King Aldodang Kebaitan, the Father Mark Manabat, Danilo Hernandez, Ludet Sikap. Kapasalamatan da naman di magmasusi King Anibersaryo ning karelang kasal, Diseli and Berling Mayuyu. Para king kapaldanan dari Angel Pajardo, Elmirong Quillo, Bianca Marie Santiago, Maria Teresa Sampang, Belia Trinidad, Joy Manalo, at Rosel Montemayor. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remeji, Monsignor Aquilino, Cesaria, Maxima, Primo, Normi, Natividad, David, Tito, Juanita, Francisco, Teresita, Soledad, Jeng, Lolita, Marciana, Rosita, Maximiano, Ludwig, Jared Tino, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Simula namin
Kilagyan ng ipampo ng anak po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagan ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pa sisilim, kay kaingan po. At iti umpisa na ng kakatang nobina, ang siya mayaldong pamagsadya para king ado ng piyesta ng kakatang kaluguran na patulunan ni Santa Monica. At makatudya po, balang first nobina mas, ang piyesta ng St. Mark na niya gamitan tayo po yung liturgy ng St. Mark, the Evangelist. Nyabang kanita, bebetang matampang ganap kaniting kapag masusyan, si siyantala paring kasalanan tamo, at manyad patang tawad at pakaduluking hapong Ginoo. Laus tubtangin ng yapsing, pamanyisin kasalanan, magkumpisal ko. Kasalok binha, kingisip, amanod dapat, at miyaliwang kakulangan. Initay panigapuko ka Santa Mariang Kapinamang Birhen, Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pikalog mo kang San Marcos sing pribileyo, ning pamipasyag king kekang ebanghelyo.
Makinabang kesa na kapamilataning kayang kabyasnan, at lalumiyang tapat atok yan ni Kristo. Itiyadon mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king pangadyos, manggaman king alanganggal. Pamamasang ibot, king libro ding dapot, ding apostol. I Esteban nga nakaring memalen, makatwa at eskribas. Mga siyas ko wari lub, tutuno waring menabla ring pusuyo, tutuna ko waring mengaklak, ban eyo pansingan, ing amano ning Diyos. Ala kayong keliwa, karing kekong pipumpunan. Ikayo man, eye patugutan sa sagkan ing Espiritu Santo. Atin waring metong mumang propeta, a era mo sa linupig ding kekong pipumpunan. Pemate dala ring tinubod ning Diyos, ame mahayag kanitang panawon, ang malambat ng milabas, inggil king panyatang, ning banal ng talasuyo. At ngeni ikayo, ing menganyaya, at mekamate keyo. Ikayo ring mekatanggap, king batas ning Diyos, batas adinwang dakabud ding anghel. Makanyan man, ikayo ring emitupad, kaniting mismong batas. Inyang ding miyembro ning konseho, dimdamda iti kang Esteban, mikasbu at mitigis aipan, king kamwara keyo. Dapot, i Esteban akitman king Espiritu Santo, tinalangaya banwa, at ikit na ing ligaya ning Diyos. At i Jesus aatyo king dane ng wanan. Lawan niyo nga ng sinabi, akakit keng makabuklat ing banwa at ing anak ning tao, at king dane ng wanan ning Diyos. Kinulisak lang masikan, kayagnan ning tikpandoring balugbugda, at delusungan diyang misan, kelad ka delwal ing syudad, at pemukul deng batu. Ding saksing memanyaya keyo, likas da ing karelang imalan, at pepabantera king metong akayanakan, amilagwan Saulo. Alang tuknang ing pamamukul dang batu kang Esteban, kabang nga ng mamawos king Ginung Jesus, tanggapan me ing kanakong kaladwa, sini Claudia at kilisak ng masikan. Ginu, emo sa ipaparsala karela iti. Kabud asabi na iti, me patadya inawa. At isaulo, neyunan na ing pangamate ng Esteban. Amano ning Gino, karinggamat mo o Gino, ipanibala ke ing biyeko. Maging antika sanang batu akakong pisantungan, kutang matatag akaku babiye kaligtasan, ika ing kakong magluwalo at kakong kambilan. Ban mi paligayan kalagyo, alalayan mukot patnubayan. Karinggamat mo ipanibala ke ing biyeko, ika ing migligtas kako Gino. O Diyos, tunay kang tapat, ika Gino ing kakong panaligan,
Tumula ko at magsaya, uli ning lugod mo. Bustan mong tumiman ka, kening kekang talasuyo. Uli ning lugod mong ekukupas, iligtas mo ko. Ika ing kakambil karela, ban milawot la king intriga, king eradasan ding tawong mapanyira. Sinublineng mebye i Kristo, at saslagya kaya katamo. Kaya katamong kinabos na kapamilatan ng kayang daya. Ang Ginoo manatiliya kay kayo. Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Pepa kay Jesus, kaning labing metong at sinabi na karela, munta kayo king mabilog ayato at ipanaral yung may pabalita karing sablang tao. Ing ninumang maniwala at pabinyag miligtas siya. Dapat ing ninumang maniwala, miparusan niya. Karetang maniwala, mayakit dareting mayupayang tanda. King lagyo ko, makapalwal lang demonyo, makapanyabi lang aliwang amano. Agyang tanan dala ring ubingan, o makainom lang lason, elanumano balang. Itumpak dala ring gamat da, karing masakit at deti kumayap la. Kay ba't nang migsalita karela, mitas siya banwa ang Ginong Yesus at dinuklukya king banda ng wanan ng Diyos. May ko ring alagad at may naradla karing sablang lugal. Sa upanala ng Ginoo king obrang iti at pepatunayan ing panaral da king kapamilataning binye ng upaya karela, upayang makagawang milagro. Amen. Ing maya pabalita ning Ginoo. Welcome back sa mga sisters. Kasama namin kayo. Magkasama-sama tayo sa paganda sa pista ng ating mahal na patron, si Santa Monica. At welcome po sa inyo lahat sa simula nitong ating paghahanda sa ating parating na pista. Ito sa mga Novena Masses. At mukhang talagang normal na po ang ating pagdiriwang this year. After 3 years ba? O ka-4th year na yata ito, no? Ka-4th year after ng pandemic. No? Alam niyo po dito sa likod ng simbahan, nandyan yung tinawag nating Casa de Santa Monica. Isang old house na dinonate ng pamilyang Hizon. No? Si Tatang Pepe. No? At dyan po sa lumang bahay na dinonate sa ating parokya, doon sa paakyat sa hagdanan, kagad mong mapapansin yung dalawang leon. No?
Nung pong hindi pa na-renovate yan, yung dalawang leon na yon, walang ulo. No, kasi meron yatang magnanakaw, tibtab der, batal na ning yung leon. No. Pinugutan yung ulo ng mga leon sa pag-aakalang mayroong ginto sa loob nitong mga leon. Kaya wala po yung mga ulo nitong mga leon. Si Tatang Pepe po, nung paggawa yan, kasi siya rin ang malaking bulto sa kanya, majority ng pondong ginagastos yan, siya rin po yung nag-donate. Ang isang habilin niya, ibalik yung mga leon. Kaya naganap po ng replika ng ulo ng leon. Kaya yun yung mga replika lang na nagpagawa. Hindi ko alam kung saan ako yung mga ulo ng leon doon. At alam niyo po ba kung bakit napaka-meaningful at symbolical kay Tatang Pepe yung mga leon? Bakit nga ba may leon sa harap ng isang bahay? Actually po, sa mga Chinese, parang normal yata yung mga leon. Meron silang mga leon doon sa harap, di ba? Parang Chinese practice ito. No? Pero si Tatang Pepe, bakit may leon sa kanilang harap ng bahay? Dito sa buong Mexico, baka sila lang ang may ganyan sa harap ng bahay. 2 leon. No, siguro, kung mag-interpret tayo, among siguro kaya nagpalagay ng ganyan, para yung mga leon, gugwardyahin yung bahay. No, walang makakapasok na masamang loob. Ganyan. Sige, leon. No, yan ang mga leon. Pero alam niyo po, ang paliwanag ni Tatang Pepe, kaya gusto niyang ibalik yung mga leon. Nung maliit pa lang sila, pinakahabilin ng kanyang tatay, tinuturo sa kanilang, nung tatay nila sa kanila, sa mga bata, na tulad ng mga leon, sabi niya, dapat hindi kayo tatapak-tapakan. Hindi kayo tatapak-tapakan ng ninuman, kundi igagalang kayo tulad ng paggalang sa mga leon. Ibig sabihin, yung takot sa mga leon, yun ang paggalang. Hindi ka abusin, hindi ka lolokohin, hindi ka, yan, the best yung word na narinig ko, tatapak-tapakan. Hindi kayo tatapak-tapakan ng ninuman. Kaya para maging tulad kayo ng leon, kailangan magsikap kayo, magpursigi kayo, magsipag kayo. At ngayon nga po, si Tatang Pepe yan, dinonate yung buong bahay. Naging mayaman ang kanilang pamilya. Yan ang mga leon. Yan ang kulagan ng leon dyan. Gusto na maglagay ng leon sa bahay nyo? Yan. Sa araw pong ito, pista ni St. Mark, alam niyo po ba na ang simbolo ni St. Mark, the Evangelist, ay isang leon? Leon na may pakpak. Leon na may pakpak. Bakit leon ang sumasagisag kay St. Mark the Evangelist? Kasi raw, si St. Mark, sa entrada ng kanyang ebanghelyo, nandyan si St. John the Baptist. At anong ginagawa ni St. John the Baptist? He is roaring like a lion. Roaring like a lion. Anong sinisigaw niya? Ang pagbabalik loob sa Diyos. Para siyang leon na sumisigaw sa mga tao. May halong takot, no? Parang tinatakot niya. Magbalik loob kayo sa Diyos, kundi parurusahan kayo. Ganyan ang aral ni St. John the Baptist. Kaya yan po yung, kaya leon. Yung pakpak, it was taken from the book of the prophet Elijah. So anyway, mas maganda yung simbolo ng nung roaring like a lion. Ngayon, mayroon pong ibang kahulugan na ibinigay itong leon kay St. Mark. Kasi daw, yung mga leon, pag natutulog, bukas ang mga mata. Natulog na po ba kayong nakamulat ang iyong mga mata? Natulog na kayong nakamulat ang iyong mga mata? Kaya niyo po ba? Parang hindi, no? Pero yung mga leon daw po, pag natulog yan,
Hindi mo lang tulog kasi nakadilat ang mga mata. At yan ay sinisimbolo ang pagbangon ng Panginoon mula sa kamatayan, ang resurrection. Na yun daw pagkamulat na yan. So yung leon, simbolo ng resurrection ng Panginoon. At ang leon is king of the jungle. Si Jesus, ang hari ng San Sinocob. Kaya yan ang sumisimbolo kay Mark na ang leon. No? Kasi yan ang turing niya sa Panginoong Jesucristo bilang hari ng San Sinocob. No? Well, sino nga ba itong si Saint Mark? Kukunti lang po yung alam natin kasi kahit na siya ang sinasabi natin, nagsulat ng Gospel according to Mark, hindi niya man niya ini-introduce ang kanyang sarili. He was not after himself. No? He was not writing about himself. He was writing about Jesus. So hindi niya pinasok ang sarili niya dun sa pagsusulat. No? Pero sa ibang mga accounts sa New Testament, siya raw ay, ang ina niya ay si nangangalang Maria, Mary of Jerusalem. At yung bahay nila ay naging meeting place ng mga apostol. No? So inayahan nitong nanay ni Mark na ang bahay nila parang headquarters ng mga apostol. Parang si di po ba si Tandang Sora? Ang niyan contribution sa katipunan yung kanyang bahay binuksan para sa mga katupenero. Para yun ang headquarters nila. Pinapakain niya doon yung mga katipunan. Pinapagaling yung mga nasugatan sa gera, etc. etc. So ganyan daw po si Mary of Jerusalem at yang si Mark. No? At si Mark, ay mga ilang information sa kanya, ay pinsan ni Barnabas. Sa ibang, merong parang iniugnay siya kay Saint Barnabas na magkamag-anak sila. And both of them, si Mark at Barnabas, became followers or companions of Saint Paul sa kanyang mga journeys, sa kanyang mga mission. No, kaya lang, mayroon daw intriga. No, si Barnabas at saka si Paul. Dahil nagkaroon siya ng intriga, silang dalawa, humiwalay si Mark. Para may konting away. Si Bernabe o si Barnabas, saka si Paul, kaya medyo nag-distance away si Mark. Siguro, courtesy lang, no? Kamag-anak niya yung isa. Malapit kay Paul. Tingnan niyo po, no? Yung itong mga tinatangal nating mga heroes, no? Meron din silang mga flaws, no? So dito. Kaya humiwalay si Mark. Pero later on, kahit humiwalay si Mark, si Paul daw po, pinatawag siya nang bumalik siya sa Rome. No, tawagin mo pinapatawag ni Paul kay Timothy si Mark para samahan siya sa Rome. No? At ang paglalarawan ni Saint Paul kay Mark ay isang maasahan. No? Kasi sabi niya, tawagin mo si Mark para sumama sa Rome dahil siya'y tunay na maaasahan. So dito pa lang po ay makikita mo yung kakayahan at katangian ni Mark na masasandalan mo, maaasahan mo sa mga trabaho. At kung close si Mark kay Paul, ganon din siya close kay Peter. Yung pong supposed to be first reading today sa pista ni Saint Mark, ang binasa po kasi natin ngayon ay yung sa ordinary time, tinutukoy doon kung paano pinapahalagaan ni Saint Peter si Mark. Paano? Tinatawag niya si Mark bilang kanyang anak. No, bilang kanyang anak. No, sabi po dito yung bandang huli.
ing iglesia nga sa Babylonia, amepilia beyo, pakamusta na kayo. At makanya mo naman, ing ipayabot na ning anak kong Marcos. No? This is a letter of Peter. No? And mentioning Mark, na he's also extending his greetings to these people and calling him his son, kanyang anak. Kaya close kay Paul, close kay Peter. Ganyan si Mark. Kaya ang tingin ko po kay Mark, team player siya. Marunong siyang makibagay. Marunong siyang makiutos. Pwede siyang sumama kahit kanino. He can adjust himself. At walang yung siyempre intriga na. Pag dito inintrigahan kami mga pare. Dumating si Father Piel, si Sister Nida nakaamong Piel. Ay, nakakalimutan daw si Among Arnie. Ang ganyan. Si Sister Mel, ay naku, yung buong chocolate ibibigay kay Among Piel. Pero kahit si Among Arnie, kahit isang chocolate, walang napupunta sa kanya. Intriga. Di ba? Nung dumating po ako dito, sabi ni Among Ed, pabiro dito, sabi, nung akong dumating, walang musikus. Walang jing-jing. Ba't kay Among Arnie, wala mo atang pogi yan, yan jing-jing. Intriga, di ba? Parang intriga. Pero kay Mark, ito yung maganda. He loves Paul. Kung paano niyang mahal din niya si Peter. Walang intriga. Walang intriga. At ganda po kung ganyan. No? Kahit sa parokya natin dito. Sino mang darating na pare, love him. Serve him. Hindi yung pag-alis ng pare, wala na rin kayo. Wala ka na rin. Kasi nakaamong Arnie ka. Nakaamong Ed ka. Nakaamong Mark ka. Nakaamong Larry ka. Ito si Mark. Flexible. Kung sino nandyan, yun ang minamahal. Yun ang sinusundan. Kaya makikita po natin dito the humility of Mark. Yung kababaan niyang loob niya, na he can serve anyone. He can be a subordinate, inferior. Pwedeng kung ano lang may tutulong sa sino mang mas may malaking responsibilidad. So si St. Paul o whether si St. Peter. Kaya yung pong sulat ni St. Peter, sabi yung sulat ni St. Peter, isulod yu ing kababanlub, baka yung misusuyuwanan. Isuot nyo ang kababang loob para paglingkuran ng isa't isa. Paglingkuran ng isa't isa. Kasi pag mataas ang tingin mo sa sarili mo, matas ka ego, matas ka pride, ba't kung paglilingkuran ko naman yan, mas marunong ako dyan. Mas nakakahigit ako dyan. Hindi siya pwedeng magbaba. Siyang magaling. Siyang matalino. Pero not Mark. He knew how to really wear humility in his life. At tayo rin po, dapat ganyan. Suot natin ang kababaang loob. Para it will be easier for us to serve one another. Kasi kung wala yan, ikaw ang gusto mong paglingkuran ng iba, but you will never serve others. But with humility, you are ready to serve others.
Kasi tingin mo sa sarili mo, mas mababa ka dyan, kaya paglilingkuran mo lahat. No? What a good mentality, no? O outlook in life. And lastly, si Saint Peter, nakita niya ang kakayahan ni Mark. His charism to write. No, his charism to write. And he exploited Mark. No? Kahit na wala po dito sa gospel o sa written in the scriptures, pero it was Peter who influenced Mark to write. No? Kaya sa mga ibang mga experts po sa Bible, yung Gospel of Mark, dapat daw hindi Gospel according to Mark. It should be Gospel according to Peter. Bakit? Kasi most of those that Mark have written came from Peter. They were stories and reflections of Peter, whom he served for so long. No? Itong si Mark. No? Kaya parang makikita mo rin dito sa Gospel ni Mark, ang pagkukwento ni San Pedro. Ano, na sinulat naman at inayos, inedit ni Mark. And later on, yung Gospel ni Mark na yan, ang sinundan din ni na Matthew and Luke. Yan ang naging pundasyon para magsulat din sina Mateo at Lucas. Pero nanguna muna itong si Mark. No? He made use of this his charism to write, no? For evangelization, for the spread of the gospel of the Lord. No? At siguro tayo rin po, sana makita natin kung anong kakayahan natin. Makita natin kung anong galing natin. And let us share this to the church. No? Let us share it with the church. No? Kaya dito po, meron tayong mga SOCCOM na salamat na lang. No? Kasi kung ako po dyan, mga pandemic, anong alam ko dyan mga ganyan-ganyan mga gadgets? No? Alam niyo po, nung simula ng pandemic, maliit na camera lang yung meron tayo. Yung Apple ni Ray-Ban yata ang ginagamit namin. Ganun lang naman cellphone. Ngayon, high-tech na tayo. Tignan nyo. Para tayong nasa ABS-CBN na nawala na ngayon. Hindi po natin inako sa ABS-CBN yan. Binili natin yan. All because of the SOCCOM. Na ginamit ang kanilang talents to put all these things para sa pandemic nga, yan, naging nauso yung mga live stream. At yung mga kapatid natin, kahit na nasa bahay, they were able to hear God's words. They were able to go to Mass virtually. At magpahanggang ngayon. Kaya ito po, sana kayo rin, makita nyo, ano man ang galing nyo, naman talento nyo, kakayahan nyo. You're very much welcome. Please join us. Use that for the greater glory of God, ika nga, for the spread of the gospel. Yun naman talaga po yung the great commissioning of the Lord. No? Yan ang pagtatalaga niya sa ating lahat. Go into the world, baptize everyone in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. No? So, yan po yung mission nating lahat. Kaya let us contribute, let us share what we have. No? Para sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan ng Panginoon. And may we be inspired with this, the life of Saint Mark. So Saint Mark, pray for us. Amen. Ngayon po'y magsitayong lahat at ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat, na tayo rin ay tinalaga ng Panginoon like the apostles, like Saint Mark, to preach the gospel to everyone. No? Ang sasagot po natin sa bawat panalangin, tinapining biye, pakiramdaman mo kami.
Para karetang manaral king Hebanghelyo, kapilan man sana, era lilisya ing turuning Ginu, pawuli ning takot, o pawuli ning wad akabyasnan, ipanalangin taking Ginu. Para karing katikista, isadyaro sanang miyamasamas dinganak, at anggap king banal a pamakinabang, ipanalangin taking Ginu. Para karing manligalig, tuknang no sanang magmasya sa loob, at sasagka king Espiritu Santo, ipanalangin taking Ginu. Para kaya katangan, ipagkalog na sa kaya katamuning mabiyete nape ing lugod, bata lang apatawaran ding mi kasala kaya katamu, ipanalangin taking Ginu. Ngeni adwan tampo yung sariltang kapagnasan. Iba, pakanan mo ke king mabiyat inape. Banketa mi kasikanan keng patutukang Kristo at mi kalugod keng mamatawad karing keng kasalang. Iti adon mi king lagyo ng Kristong ginumi. Maging ket ang katawan
Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, kabang yampang ming sakripisyo ning kapurian, kaniting kapiesta ng San Marcos. Ipanalangin mi kinging kekang iglesia, para tiyasan ang maging tapat king turuning ebanghelyo. Idiyadon mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ning banal Espiritu, metong mo king pangadyos, manggaman king alanganggan. Ing Ginoo manatili ake kayo. Yat na yoreng puso yun,